Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng Oreo cake gamit lang ang 3 ingredients. Siyempre, kailangan natin ng Oreo, evaporated milk, and 1 tablespoon of baking powder. Yan lang kailangan natin. Optional naman ang mga chocolates na ito para sa ating ganache. First, alisin natin ang filling ng ating Oreo. And i-crush natin ang biscuit nito. Ihalo na natin ang ating baking powder. Haluin natin ang filling ng Oreo kanina and evaporated milk. And ihalo na natin siya sa ating crushed Oreo.
No-bake Oreo ang gagawin natin guys. So, kailangan natin ng isang casserole. Ilalagay natin ang ating baking pan without water at iset natin sa low fire heat lang. Ang hinihintay natin ma-bake, tunawin natin ang ating chocolate sa natirang milk kanina. At ayan na, na-bake na ang ating Oreo cake. Lalagyan na natin ang ating melted chocolate. Ayan na ang ating no-bake chocolate cake. O diba, ang dali lang gawin? Okay naman. Huwag kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!